الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga pagadalan sa ikwagang Islam, ipag-adatan na paganero na giyong kutuan itong di kapakapananamat sa ikwa Allah subhanahu wa ta'ala. May sabab po sa tanong na kabagan tanong niyang pan sa umor, uli na kabagan tanong niyang pan sa umor ay ipupagin ito tanong si sagiyong kainunia ayaman na ikong dalog katanong sa mga pipiagalo. Ito sabab maurip mo Allah subhanahu wa ta'ala. Agiyong kaya katatang-tanong si sagiyong kainunia na ubatatang kapo Muslim sa silin katatap si sagiyong kainunia. Kaaya benar amataan na so katatang-tanong si sagiyong kainunia na di bumati magaan ng ganatang tanong agiyong kainunia. Gitu sebab maurip Allah subhanahu wa ta'ala. Kapalapang kaadong panalang ga umuray po yung tanong si sagiyong kaya dunia. Nang galabag at tanong sa mga galabag ay kiswat Allah subhanahu wa ta'ala. Na pwede sa mga pipiag galabag. Pwede sa mga pipiag galabag maurip Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyong puto so kabaling kaataw. Ang mapasang ikapanalagas iku ay manan na makakikinangalan. Ang tunay sabab mauripan mo Allah, kagiyain na mga tao. Adanda na mga tao makaumasi ko hadapan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Adin yan himisindi tagiyong kuto adin yung panggusto sa iku tamo kiyang kulalakas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Adin na mga tao, ang makaumasi ko hadapan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Na ay isa, pwede sa rin yan imisindit. Pandapad sa emanan niya yan imisindit ko. Kaya tayo yan po dunia na dito sa emanan niya na din yung kapanalika. Dahil yan kalimu na sa ay amanan ng mga fukara. So makakikinamalan po ay amanan niya na tabang yan. Ay katiru Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Qala Allah ta'ala, وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Bersebut sa iyong khutbah katir Allah mauripun Allah. Wa anfiqu mimma razaqnakum. Na pamagay kanu tigil. Gustuan niyo suay amanan niya namin iriskir kanu. Hey mauripun Allah. Kung ang panudar kanu kapakataling maway amanan niya na kapatay. Isusugro kita ng Allah subhanahu wa ta'ala. Si kuan ay amanan niya na kaguganyan. Si kuan na mababaloy at tamukian. Na gusto ka no po ay manan niya na tamukiyo. Gusto ka no po ay manan niya na tamukiyo para kung makakikinangalan ng mauripun mo Allah. Si kudapar ka no kapakaw mo kapatay. Si kudar ka no kapakaw mo ay manan niya na kapatay. Na gusto ka sa ay manan niya na tamuk. Kagiyong kutwa pong gusto na ka na asarat tulabos si Allah subhanahu wa ta'ala na dito tumalapis. Kanto na isaba pa din yung kagkalapis na kagima pa umakas anuan amori na ipagmutakan dito na kagmangkas subulas so ay manan yan na pinggustong ka. Fayakula Rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib. Na magtirwag yung kupata bukadnan. Ubabog ka kula ay amanan yan. Na matalik so. Ubabog ka kula giyang puto. Amatalik agiyang kutuan yawan yan, ayamanan yan. Naubabog pa kakasoy sa giyang kaya dunia. Kaupama kamakakasoy sa giyang kaya dunia na ay upon gilabog kanya na giyang kuto. Akapaka panadikayan, kapaka pamagay niya na siya ko makakikinangalan. O ako minas salihin, nagumabaloy, ang sakaling mabaloy at padis ipo ayamanan niya ng mga bilang at mga tao. Ayamanan na ang sakaling mapadis ipo tao ang mga pipiya.
Gitu sebab manguripun Allah subhanahu wa ta'ala. Nakiatul kawan tanu sebab udi na padamim sendito mga tao ko kapakameran si ku hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Na iman to. Nasisip ka pa na sisagyang kay dunia. Na anong panalamba mo rin panginawang kasisagyang kay dunia. Na uwad na ayamanan yan. Na makakikinanglan si ku ayamanan yan. Na tamok ka udi na apian po na siya. Na kinanglan agiyong ko to katabalingon. Katanulan tanong mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kasut tamok na matagod tanong na ay amanan niya na isasari. Na kung nagyang ko to tamok ka na din ka maswaso ko sarang ko nakasababa na sa kaulugas ikunar kajahan na mga ulit ng Allah. Ubat tanong baluyag inawa tanong amiyat tambang ko ay amanan niya na mga parisan ko dunia. Uri na niya tembang putamo kaya nasisagyang kay dunia. Kaanda din katembang ka putamo ka na ayaw na ketalikudan ka na sulim. Ayaw na ketalikudan ka na sutadan-tadan si ku Allah. Ayaw na ketalikudan na sukap simbang ku Allah kami sebab ku ya amana. Na kaya misabab ku kaya tembang ka si ku tamo ka. Ayaw ka na isakatir Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu la amwalakum. Heskanu tigu Allah amya maratiya. Na ubak ka numatambang si ikway amana na mga tamukiyo. Ay laman nakakabubay Allah si iku mga tao, si iku may maratiya. Ay susubuyan si iku may maratiya, ubasiran mabalig. Ap ketembang si ikway amana na tamukiyo. Ketembang si iku tamu kakatawan. Amay kasuto na matembang si iku tamukiyan. Na kesababan sa amanan yan. Nakakulong gina sa iku narakajahanam. Kagisot tamu na isasari tanong Allah. Na andin ni kapakamantan si iku hadapan Allah na ipagisir tanong to Allah subhanahu wa ta'ala. Ay panakatir Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yunfiquna amwalahum فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Pensebut sabiang kaimana katir wallah. Asuti Allah subhanahu wa ta'ala suttaw. Apenggesto niya suttam kiran. Bila ninggaston suay amanan na tamukiran si ko kagawin na gusto ko karundo. Malaki dumasun mapayat. Adila ni gusto ako tamukiran. Falahum ajruhum inda rabbihim. Na adna ibugay kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Abalas. Badasan siran Allah. Adna ibugay kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Abalas. Wala khawfun alaihim. Naguda penada penaik kewaniran. Wala hum yazanun na budapan amit bukuiran ako kapakaumeran sa iku alungan amori. Laman nakatirot wallahu subhanahu wa ta'ala. At tigyan na sutaw. Adinan inggaston sa tamukiran. Dinan inggaston sa mga tamukiran. Si iku kagawin na gusto ko kadundo. Masulan na antaw akamapayag. Naad na mabaginiran ako wallahu subhanahu wa ta'ala. Walas ayam anak. Nagyim ko to kaya gusto yaran ko tamukiran na simbiang kiran Allah subhanahu wa ta'ala sa kudagiyang ko to akapakang bubukiran ko kapakameran si Salman Amori kudagiyang ko to akawaniran ubasirang budin ay mananian na magkanaraka. Naginan imbulas Allah subhanahu wa ta'ala si ko mga tao amapasang ikapanadagka si ko makakikinangalan. So Nabi sallallahu alaihi wasallam namiyatiro yampun Satigin as-sab'atun yudilluhum Allah fi dhillih yawma la dhilla illa dhilluh. Nakpadunagyan ko to rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tanfaqa yaminuhu. Ayamana nagyan ko to katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apito timan apamakan sirong siko sirong awala kumasa ada kesirungan ginan suditan diteron ada na mga tao makapugating saya mananya naswatingin na dinya masinib misabab ko kana iyan ilusa ugain an ay mananya napakan sirungan Allah ko sirong ayan
umasa din aba kesirma na inung tabu nagiyang kutwa sirma na pedu nagiyang kutwa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfa na pedu nagiyang kutwa mama ami sedekah saka sedekah afa akhfa agiyang kutwa kaya paka sedekah niyan na piadumayan ay amananian na agiyang kutwa kaya sedekah niyan na piadumayan hatta la ta'lama shimalu ma tanfaqa yaminu na taman sa katawan ay amananian na diwingin ang tunay ni sedekah kawanan niyan. Anto na isibut na rin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Gina na suka sedekah asekreto. Di ka di sedekah sa swaswat ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sedekah ka sa yamanan yan. Na swaswat ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Di din kailangan ubang panilang kapsay amanan yan. Si iko mga tao. Why? Di din kailangan ubang kapanilang kapsi ko kadang-kadang mga tao ko kapsidekang ka. Ay amanan ni naging kutwa kaya sedekah ka na ay bumata oras ka na gusto Allah subhanahu wa ta'ala na agugyan kutwa kaya sedekah ko. Gina ni mana. Gina ni kay importante din na kanabala sa mga tao ang magubaya sedekah mauripun Allah subhanahu wa ta'ala. Mauripun Allah na pedus saya amanan niya nakakaparuliat tanong si ko kamapian. Pedus saya amanan niya nakakaparuliat tanong kakakuatan si ko kamapian na si sagiyong kaya niya. Sampai sisa dua namori nasuk kang gusto at tano udi na kang gusto at tano si kumain ab kebubayaan tano na anto na besib kebubayaan tano na pedesap pedeko sifat utaw ab kebubayaan yan si ko kata tahu yang kudunya na gitu saya mana ni natamukian na pitir Allah subhanahu wa ta'ala lan tanalul birra hatta Pitur Allah subhanahu wa ta'ala ading kadin ayamanan yan. Maparulis sumapiyah taman sading kang gusto na sumayin ab kebubayaan ka. Na sumuslim o di na sumanusia na isab kebubayaan niya na sutam ko si sagiyang kaidunia. Na amay kading kang gusto na diyong kutwatamo ka sikuk suswat sik wallahu subhanahu wa ta'ala. Na margunubang kamaparuli agiyong kutwa kamapian sa diyong kaidunia sampai sa anuman amori. Kami kasutaw ng gusto niya na suway amanan niya na inidiskirun wallah. O di na eka po di nagiyong kuto mga fukara. O di na eka po di nagiyong kuto makakikinanglan. Na madamud agagagpuan niya na si ikulim wallahu subhanahu wa ta'ala. Tanungin mga oripin wallah kasuding gusto ng manusia. Ada tarway amanan niya na tamu. Na dibinuto manapis. Kasuding ganyan gusto na simbinut wallahu subhanahu wa ta'ala si saging kailunin na ay malanasan mga namori. Simbiyano to Allah subhanahu wa ta'ala. Apian tunay di nga di panggaya siya. Apian tunay di nga di emanan yan. Nading galabakan. Uli nading nga di panadika siya. Uli apian tunay di nga di gusto na siya. Na simbiyano ka to Allah subhanahu wa ta'ala si saging kailunin. Kaya katir Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma anfaqtum min shay'in fahuwa yakhlifuh. So ay mananin natin gusto, wama ang fakto min shay. Apian tunay din yung gusto na shay. Apian tunay din yung pangwi na shay na epsim yun na Allah subhanahu wa ta'ala. Ay mananin na kanabag ka madalapis. Kaong gusto kasot tamok ka, si kulala na si Allah, o rin ang gusto na kasot tamok ka. Si iko'y kasuswat Allah subhanahu wa ta'ala na biyalas sang ko na si saging kailunia na ikiabalas na yung kaon nagkapakyasampian ko to Allah mas pakadagalan niya kapanagiyong kutwali mo yan na bumangkaw mga kapansaan nga namori na kagwang kapanabalag kagwang kapansubala sa imanan yan na kiyang dito pinggustong ka aswaswat ka si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Ilan yung mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala kaandirin niya kapatay yung buwatan ng Adam na miyang putulog na giyangkot pagalibagyan. Andirin niya kapatay yung buwatan ng Adam sa isagiyong kaya niya na miyang putulog na giyangkot pagalibagyan. Na inuntabo so ayamanan yan na tanong. Kagiyay katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idha mata ibn Adam inqata amalu illa bi thalath." Andirin tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam kapatay umbawa taano Adam na miya putulod na agiyang putwa ginabagyan na sa isagiyang kailunia ay amanan niya na miya pasad tututulan na sa isagiyang kailunia miya pasad iso ginabagyan na sa isagiyang kailunia illa bitalas na inong tabutigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sutadaw na padun agiyang putwa sadakatun jariyah ay amanan niya naging putwa misidika sa sadaka adeden abden na emanan na banyan kapiputor kuay.
dataro kapan ka akasi ko ay mananyan na di kang boleh si ko mga masjid uli na di kang boleh si ko mga madrasa na taman doon nakipagari sa kapatay ka na di madagi ang kutwa balas kaon na sa kadagal ay mananin na di uli simbayang uli na di uli mamagana mga wata makakikinang lang ko mo na maapad ka din ko ay mananin na mo na makumaka sa kuhadapan mo Allah subhanahu wa ta'ala na andun ni kapakumaka sa kuhadapan mo Allah subhanahu wa ta'ala na kaideng kaaging kutwa balas ko mga galibag ka uli na rarad ko ay mananin na mga rarad o mga sadaka may pamagayin kasi kung mga tao ang makakikinangalan. Sa dito sabab mawari po Allah subhanahu wa ta'ala sabab biya pa na may ito aditano si emananyan na di mapamagusay na importante na tagpunta sa ginawang tanong kaantanong kapwa sa tuma na uli na ibarato sa katanong na batang ba din tuturga na ang tanong makanaw sa ikaw kapulugat tanong sa ikaw padabundingan huwag matanong agam Islam sa ito sabab mawari po Allah subhanahu wa ta'ala na nainaw kaadumpan apadawras na sumpatan tanubo ko ay mananin na agam Islam sa salamu skanu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.